is parang share ko lang sa inyo yung mga na-receive kong PR packages recently. So if you guys interested kung ano yung mga packages na yun, just keep on watching. By the way, if bago ka lang ang napadaan ka sa channel ko, hello, I'm Mommy Aimee. I'm sharing videos about lifestyle, beauty vlogs, product reviews. So, if you're guys interested in those kinds of videos, consider to subscribe to my channel. And also, please click the notification bell para updated ka sa mga future uploads ko. So, start na tayo. So, recently is ang daming blessings na dumarating. So, maraming mga brands na nag-email to send their products to try on, and then I wanted to share it with you. So, hindi to pagbabrag. So, as you know, I'm a mommy influencer on Instagram. And small influencer lang naman ako. And merong mga brands din na nagpapadala directly ng products nila. And sobrang nakaka-overwhelm if nakonta ka ng brands directly and nakita ka nila sa YouTube, nakita ka nila sa Instagram, and nagustuhan nila yung content na ginagawa mo. So, I suggest if mommy influencer, inspiring mommy influencer ka, my advice is create good content. So, kung ano yung niche mo o yung gusto mong i-share, yung passionate with ka na i-share sa ibang tao, yun ang gawin mo. And then, most especially kasi, ang nag-vary talaga is maganda yung pinaka-picture. Usually, yung mga brands talaga tumitingin dyan if you capture yung brand, yung mga brands, if napipicture mo sila na maayos, yung captioning, yung pinaka-content mismo, tinitingnan mismo yun ng brand. So, ayan yung mga suggestion ko o mga tips ko sa inyo. And, yeah, kailangan mong bigay yung 100%. Work mo, alam ko, merong mga ex-deal, collaboration dyan na product lang yung exchange sa post mo. So, wala kang makukuha. Walang monetary, but meron din naman nagbabayad. But for me kasi, may bayad o wala, same thing yung level or effort na ginagawa ko, na binibigay ko sa content ko. So, I always make sure na I give 100%. Most especially sa product shoot pa lang, yan, makikita mo na effort talaga yan. So, hanapan mo ng magandang lighting, yan, ganyan. So, yan lang naman yung mga tips ko if you're a mommy influencer and you want to get brand deals. Kailangan talaga is makita ng brand yung pinaka-profile mo, most especially sa Instagram sila tumitingin eh. Maganda yung feed mo. Hindi naman kailangan maganda or maganda yung mamahalin yung mga pang-background mo. So, kailangan lang nila yung curated yung feed mo, and kailangan makita nila na nagbibigay ka ng effort in every campaign or project na ginagawa mo. So, yan lang naman. So, maraming daldal. So, siguro gagawa ko ng next video, separate video, kung paano ako nag-start as a mommy influencer, paano ako naging part ng isang malaking marketing agency sa Philippines, na mostly doon yung product na nakukuha ko, and then eventually dumating na yung mga offers sa labas. Ayan. So, share ko yan siguro sa susunod na video ko. But today, ipapakita ko sa inyo mga products na nakuha ko. So, first is, start muna natin dito sa Bite Me Not. This is from Horice Corporation. So, nag-email sila. Tama ba? Horice Incorporation. So, nag-email sila na mapapadala daw sila ng product. And this is their Bite Me Not Citronella Spray. So, ayan. Na-post ko na to actually. And citronella spray siya, but hindi siya amoy citronella. And then, yung consistency niya is runny. So, para siyang tubig. Matubig siya. Hindi siya yung parang lotion na ano. And then, yung amoy niya is parang powder. Hindi siya yung typical na citronella na talagang yung, alam mo yung typical na citronella na panglamok. And this one daw is nakalagay, this formulated with citronella essence to help repel insect bites. So, most especially ngayon, tag-ulan, maganda to para sa mga bibi natin. If ayaw mo ng citronella amoy ng mga pang-mosquito or insect repellent, best mas maganda to na i-try mo since hindi siya ganun katapang na amoy, and they're available in Shopee. Lalagay ko yung link sa description box. And this one is 250 ml.
And sobrang sulit na nito. And nakalagay dito, expiration date is like 2 years mo siyang gagamitin. So, masusulit mo yung product for. So, next is, next din is, nakuha rin ako sa isang campaign for a baby wipes. And yung clean fan, ayan. So, merong malaki and then maliit. So, this is their Icy Cool Cleansing Wipes Menthol Fresh. So, available din siya sa Shopee and Lazada. And then, nakalagay dito, cleanse, refresh, and moisturize. So, this is a sachet na to. It has 21 sheets. Dito naman sa malaki, it has 95 sheets. And nagustuhan ko sa wipes na to is, yung basa niya. So, yung alam niyo sa wipes na, kasi may mga wipes na parang tuyot na tuyot. And then, ito kasi is, mararamdaman mo yung, ayan o, pag piniga ko pa nga is, may lalabas na tubig. Ayun, nakita niyo ba? As in, wet wipe siya. Kasi may ibang wipes din ba talaga na, hindi sila wet wipes. Sobrang tuyo. But this one, ayan. And then, yung, texture ng pag-wipes niya is makapal. Hindi siya manipis. And, amoy peppermint siya. Promise. Amoy, menthol peppermint siya. And then, try ko nga. Kasi hindi ko pa natatry ito sa katawan ko eh. Sa kailyana ko pa lang ito nagagamit. Tingnan natin kung magiging fresh. Magkakaroon ako ng fresh feeling. But, ayan. Sobrang nagustuhan ko siya kasi hindi nga siya yung ganun ka-dry na wipes. And then, makapal siya. Hindi siya mabilis mapunit. Ayan, binanat-banat ko na siya. Ganun pa rin siya. And mura lang to, by the way, ha. Ito ay nasa 20 plus lang to. And then, ito ay nasa 65 pesos. Not sure. Lalagay ko ulit yung prices sa description box. So, ayan o, nilagay ko siya. And then, makakaramdam ka ng medyo malamig-lamig na feeling. So, ang ganda niya. Ito yung clean fan. Meron din sila nung scented and unscented. Ito yung pangatlong variant nila, which is the Icy Cool Cleansing Wipes. So, nakalagay din dito, it's clinically dermatology tested, hypoallergenic, paraben-free, and alcohol-free. And it has gentle formulation. So, check out this clean fan Icy Cool Wipes. So, ayan, I believe this is from Korea, sabi nyo sa akin. So, pwede rin pala siyang gamitin sa face, body, hands, sa kids, travel, and office. So, very essential ang mga wipes ngayon. So, check this out. And then, punta na tayo sa mga skincare product na na-receive ko recently. Wait lang. So, start na tayo sa mga skincare products. Start muna tayo sa pinadala. So, na-contact din ako na Everbilena, yung Hello Glow products nila. So, nag-email sila sa akin and then nakita daw nila na nag-review daw ako ng products, skincare products. And gusto nilang pa-review sa akin tong products na to. Ito yung bago nilang Hello Glow Blemish Miracle Set. So, ayan. 4 products siya. Sabi sa akin, it's comparable daw sa COSRX. And it has AHA and BHA. So, na-open ko na ito actually. And nagamit ko na siya. Nag-start na akong gamitin to. And it has 4 products. So, 4 steps ang gagawin mo. And then, nakalagay dito, it will actually, this is a 4 miracle step skincare that aids vanishing dryness, redness, and impurities. Best for oily skin, acne-prone skin, and all for skin type. So, nakalagay din dito na it has Centella asiatica, licorice root extract, chamomile, rosemary leaf, green tea extract, and ayun. So, first step is meron silang cleanser. Ayan. This is their Hello Glow Miracle Clear Skin Cleanser. So, pinaka yung facial wash nila. It has 60 ml. By the way, 360 pesos pala to. Ayan, next is yung Miracle Pore Control Toner nila. Ayan, it also has 65 ml of product. And then, meron ditong dalawang cream. Ito yung serum nila. Acne Corrector Serum. This one is 15 ml. And then, meron din sila no acne calming cream. So, parang pang spot correcting cream to. So, gagawa na lang natin ng separate video to. Itong, gagamitin ko siya. Ang gagawin ko is, stop ko muna yung mga ginagamit kong skincare. And, yun nga, nag-start na ako kahapon para makita natin yung effect niya sa face ko. So, actually, naka-makeup ako ngayon. So, meron din ako mga blemishes dyan, yung mga
dark spots, acne marks. Tingnan natin if maalis siya using this Hello Glow product. So, yan. By the way, yung mga Hello Glow products is distributed of Everbelena, but they're made from Korea. So, ito pa yung isang product na pinadala nila sa akin. Nakikita ko na to. Ito yung unang product na nakita ko sa grocery. Ito yung whitening, all natural whitening set. May 4 items din siya. Hindi ko pa siya nabubuksan. Gusto niyo babuksan natin. So, buksan na lang din natin today para makita nyo. So, 360 pesos din to. Meron din sila kasi nung color blue. Yun yung gusto ko nang itry nung matagal na. Yung color blue naman is parang, ano siya, parang, yung mga rejuve set. Ayun. Parang kasi dati mag-try ng rejuve set. So, 4 din yung product nito. And, tingnan natin. Okay. So, meron siyang soap. Ang galing Hello Glow. Ang ganda nung, actually, ang ganda nung, ano nila, ng pangalan nila. Hello Glow. Very catchy. Tapos yung logo nila is maganda. So, merong clarifying toner, restore, refine, and whiten. This is 50 ml. And then, may dalawang product dito. Ito yung 10 grams of whitening cream. Ayan. And then, merong sunscreen. Ayan. So, ang wala lang tayo is yung color blue, yung rejuve set nila. Gusto ko i-try yun para mag-rejuvenate ng skin. Maganda rin kasi daw mag-rejuve ng skin once in a while para matanggal yung dead skin mo. As in, magpipil yung mukha mo. As in, bagong balat. So, siguro, pag natapos na natin review yung mga product na to, saka tayo mag-try. Next is, this still is from product from Hello Glow. Ito yung Rose Water Soothing Gel nila with hyaluronic acid. 199 pesos to. Matagal ko na itong gustong bilhin, but medyo namamahalan ako sa kanya kasi 199 tapos nasa gantong pouch, which is 100 ml. But this one is anti-pollution, hydrating, and anti-inflammatory. Ayan, this is also from Hello Glow. And then, dito ako natuwa. Last 2 products. Yung Magic Tint nila. Hindi ko pa ito nakikita sa tayong itong Hello Glow Magic Tint nila, which is Instant Rosy Pink Blush. Ito, hindi ko pa ito nakikita sa mga grocery. And then, ganito siya. Naka-tube siya. And then, sobrang natuwa ako dito. Ayan. Nakita niyo, white siya. But, Magic Tint, Magic Blush nga siya. Ayan, nagpipink siya. Ito po yung nakita niya. Ayan, color pink. So, ang ganda niya. And then, ang bango niya, amoy candy. So, bigay ko to siguro sa dalaga kong anak. Kasi, ayan, pink-pink. Alam mo naman yung mga bata, mahilig sila sa ma-pink na product. So, bigay ko na lang yan sa anak ko. Hindi ko pa alam yung price nito kasi hindi ko pa siya nakikita sa grocery, actually. So, bago siguro nila mga product tong pinadala nila sa akin. And then, next, itong Citronella 4-in-1 Body Lotion. It has vitamin E, aloe vera, and peppermint. So, ang laki niya. And then, ito, amoy talagang citronella. Alam mo yung typical na citronella lotion. Ayun siya. And then, it has, nakalagay dito, Hello Glow Natural 4-in-1 Body Lotion provides natural care, protection for the whole family. It enriched with vitamin E, aloe vera, non-sticky, gentle, yet effective formula. Also moisturizes and softens skin with cooling effect of peppermint. So, try natin. Buksan natin. Actually, bukas na pala siya. Ang ganda rin ang packaging niya, oh. Ombre green. And, ayan, pwede siya sa whole family. Pwede siya. Ayan. Amoy citronella. Ang bango-bango. Ewan ko, may mga ibang tao na ayaw ng citronella na amoy, but ako gusto ko siya. And then, last 2 products. Ito naman is from Skin 1004, yung Common Labs. So, ang saya-saya ko nung nakuha din ako ng Common Labs kasi nakikita ko yung Common Labs sa mga vlogger. And then, finally, nakuha ko siya. Meron ako nitong Vitamin C Mandarin Orange Peel with Common Labs. Ayan. Common Labs is from Korea. It is their Vitamin C Brightening Gel Cream. And, ayan, meron siyang kasamang spoolie para hygienic gamitin. And then, ito. This is their Vitamin C Brightening Gel Cream. And then, sobrang bango nito. Actually, ayoko siyang gamitin muna. Nahinayang kong gamitin siya. Alam mo yung sobra... amoy orange. Promise.
May orange siya and ang ganda niya sa skin. Maraming good reviews about Labs products. And hopefully, makabili ako ng ibang products nila. But binigyan nila ako ng freebies. So, ito yung ibang products ng Labs. Meron silang triple vita balancing toner. But ito kasi sample size lang. And then yung vitamin E calming ampule. So, meron din sila dito nung Labs vitamin B5. So, kapag yung mga vitamin C, mga vitamins na nilalagay mo sa face, so, nagtitiwala ko doon na talagang manonurish yung skin mo. Kasi, ewan ko, mas gusto ko kasi talaga yung mga Korean products. Kasi yung mga ingredients niya, kasi promising talaga para sa akin. So, ayan. Labs. Thank you so much, Labs. And then, meron din pinadala yung Skin 1004. Ito yung Madagascar Centella. Ayan siya. Toner naman to. Ayan. Start ko na siyang gamitin sa anak ko and then sa akin. And napansin ko na madaling natuyo yung pimple ng anak ko na dalagita. So, it has pure centella and from Madagascar. So, hindi ko alam kung yung Madagascar is lugar ba siya. Basahin natin dito. This toner contains made white and Centella asiatica from untouched nature of Madagascar. It balances an even skin tone. It brings bright to your skin. It natural exfoliating ingredient and it removes dead skin to help absorb of skincare products in the next step. So, best siya gamitin after mo mag-wash, maglagay ka ng toner na to and then saka malagay yung mga skincare or yung mga other moisturizer mo. Kasi mas na-absorb daw ng skin ang product na ilalagay mo kapag ito yung ginamit mong toner. So, ayan lang naman yung mga products na na-receive ko recently sa mga brands. And napansin ko na marami nagko-contact na mga brands na for skincare. So, isa-isa lang natin re-reviewin yan para ma-share ko talaga sa inyo if effective sila. So, nagpadala rin pala sila ng mga freebies na ganyan. Ayan, nakakatawa. May serum toner, moisturizing sleeping pack with hyalo. So, ayan. Check out nyo. Lagay ko lahat yung links sa description box ng mga products na nagbigay sa akin. And if you want to check. So, yan lang naman yung mga products na receive ko recently sa mga brands. And thank you so much for those brands na nagtitiwala sa akin. And hopefully, marami pa tayong blessings from other brands na matanggap. So, yun lang yung payo ko sa mga mommies out there. Na, kasi kapag passionate ka sa mga ginagawa mo, hindi mo mararamdaman yung pagod, hindi mo mararamdaman na wala ka pang nakukuha in return. Kasi, nagusto mo siya. Gusto mo siyang gawin. So, yan lang naman yung video natin today. I hope na-inspire kayo mga mommies out there. Inspiring mommy influencers dyan. And huwag kayong hihintong gumawa ng content. And yan lang naman ang video natin today. Thank you so much for watching. Again, it's me, your Mommy Aimee. And hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe pa na. And also follow me on my social media accounts, Instagram and Facebook. Again, thank you so much for watching. See you on my next vlog. Bye!